Mga S-Friend, side trip naman tayo sa episode na ito sa Mount Zion Pilgrim Mountain sa Bugalyon, Pangasinan.
So ano mga S-Friend, nabitin ka ba sa ating virtual tour? Nako, marami pa po tayo mga exploration videos at mga side trip recommended na mga galaan, kaya tumutok ka lamang dito sa Urbex PH Plakado TV YouTube channel. Ako pong muli si Rico Loco, hanggang sa susunod nating mga videos.